lahat sinusulong. PCSO, PCSO, di umurong sa pagtulong ang PCSO, PCSO. Huwag malulungkot, huwag mangangamba. Sa mga pagsubok mayroon kang kasama. PCSO, puso ng bayan, lagi nating malalapitan. Kakayanin natin to, kakayanin natin to. Sa karamdaman tayo'y may gabay, babangon buong bansa. Taklansan ng kinabukas, may pag-asang walang hanggan. PCSO, pusong Pilipino, pusong panalo. Pusong panalo. Kaakibat ng gobyerno sa pagtulong sa bayan, o tanggapang dulot ay pag-asa. Yan ang PCSO, kaginhawaan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto, games at kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas, cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan. Lahat ng minimiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Tala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Magandang hapon po muli sa inyong lahat. Simulan na natin ang actual roll for SL roll number 2306. Pangasinan, let's play Small Town Lottery! Are you ready? Our first winning number is the number 6. Number 6 is our first winning number. Ibabalik po natin ang unang numero para makasama sa pagpili ng ikalawang numero. Are you ready? Our second winning number is the number 10. Number 10 is our second winning number. Pangasinan, our official winning combination for our 5 p.m. for today are the numbers 6 and 10 in exact order. The numbers 6 and 10 in exact order.
Congratulations po sa lahat ng mga nanalo at dito po nagtatapos ang ating draw para sa hapon ito. Ako po mali si Donald sa ganyan. So, nagsasabing PCSO, hindi umulog sa pagtulong. Maraming salamat po. Official draw results from 5 p.m. draw today. Number 6 and 10 in exact order. Number 6 and 10 in exact order. Lahat ng limiting makakamtan sa PCSO. Tara na't tangkilikin at ating laruin. Lotto game sa kino, pati sweepstakes partner tayo. Gadget din ang makakas, cash ng swerte at bagong small town lottery. Kaginhawahan, kinabukasan, lahat ng limiting makakamtan sa PCSO. Halina tayo nang maglaro ng loto. Tala nito'y milyong-milyong papremyo. Araw-araw bumili ng tiket nyo, baka bukas kay maging milyonaryo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Buhay giginawa, kapwa-tao asenso, nagbibigay saya sa Pilipino. Tulong-tulong sa pagsulong ng tao, sa larong ito lahat tayo'y panahalo. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. Araw-araw, let's play Lotto, PCSO Lotto. PCSO Lotto.